Hello, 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 darling. If you are easily offended, allergic to sass, or still living in 1892, this podcast is not for you. Please exit gracefully before your feelings get hurt. But if you're ready for unfiltered teas, savage reads, and truths sharper than my winged eyeliner, then you're welcome, darling. Buckle up because this ride is bumpier than your last relationship. Listener discretion is advised, but honestly, discretion has left the chat. Now grab your drink, fix your lashes, and let's get into it. Welcome to CWL. Checka. Why limit? Sirisi King, GB Step Inside 7, Sirisi King, Sirisi King. Charis, ipang tagak na ng mga cartoon sa sapatos ba yun? Oh, nara, oh. Catch! Nasagpaan ang agtang ni girl. Pagtarong po dira, uy. Suko. Nagaway-away. Gataw niyo ko trabaho diri. Nagina. Pagbantay-bantay po diyan sa ubos, ang catch. Dagan mo kay gapapangita. Diba? Okay. Ambot ko, Ang binong gusto ba yun? gusto ko, Ano man? if ever maka-business ka og shoe company, next time, dapat ingana yun ang concept, girl. Ilabay-labay, kita. Ano gid sa'yo? Ganun naman. Kanang kinaraan gid kay bayot. Di mo nagilungang gid sa kisami bayot. No, and I will always remember the microphone. Ang microphone yun, di ba? Naging microphone da. Di ba? Mas, sila ang mga originals o nabayot kay mga voice talent. Ay, Dili mga engka magnaying. Sila gid ang mga original dyan. Ay, dili. Uy, napay ka ng next level nila. Ano sa man? Ding, ding, ding. Mamay na sa squad. Panawagan sa mga mamamili kung inyong mga anak ay nakabasag ng mga paninda, maaari mo po itong bayaran sa ating cashier. Bisaya, manggo dapat. Ako sa ba di ay? Kinsa tagiyan ni Toyota 145 ganang gid. Lagi na. Okay. Toyota nga puti. Uy, kanang sa mga kuan gid bayot, kanang sa province, di ba kanang mga hapon, kanang magmotor, din na sa mga microphone, mga isda, mamaligya. Or, dili po, Wala kay gana? una-una isda, or, kanang kwan ba? Kanang hailer, kanang kwan ba? Taga na, sila yung magtawag, Kugon, Carmen, ana-ana, mga right? Or what? Ay, mga barker. Barker. Pero wala mas microphone. Megaphone. Wala mas microphone. Wala man nga ng barker. Sa Cebu, uy na, ay. Wala ay. Mabasin ako sa kuan, upper class. Joke lang. Upper SM Cebu. Joke lang. Upper Pulangi, chares. Kasi wala. No, ay. Sige, Wala sa ko mga remember isda. na ginagana. Ang akong ganang sa mga isda, kato yung I think mo na remember ka ng ilang kuan yun, i-loop. Nagyod sa loop ang kanang megaphone. Di na sila magyaw-yaw kay naka-loop na daan. Chiyong balik yun lang kuan. Bubisan marot. Balik na siya dahil. Oh, igana bayot. Okay. Kaya, It's still existing here in Thailand, by the way. Napay, Ang saman? nay ka ng, ang ganahan ako sa mga Thai, no? Kaya sila ka ng concept nga ilang bayot, ilang yung i-customize ang, kailan kag Hilux, di ba? Hilux ka ng pick-up. Bayot, bisag unsa transformer ang Hilux diri day or ka ng mga D-Max ka na sila. Bayot, ilang mahimo na siya ka ng mabutangan o ka ng kilid, mahimo siya container, mahimo siya ka ng daghan pwede mabuhat sa iyaday. Pwede siya pamasahiruan, pwede siya dili pamasahiruan. Nga na oh, iyaday. wag nakasakay mi anak katong nato migpataya. Yes. So kung nakasakay Mo nga. siya multicab og Yes. So kuan na siya Hilux na siya gagihimog kuan. Ang gitawag na songteo. So tag 10 baht ram siguro imong pamilito or 20 baht ana siguro na. Wow. Doon na din buzzer ana. Pwede po na siya buhatan og fruits or kana kuan na din kana. Ano yung buzzer para mag-stop? Ano buzzer para mag-stop? Oo, na nga nga po yun. So, dili gid necessary nga multi-cab. Di ka kailangan yun mo atog ka ng RDAC. Pwede gid mo i-customize sa imong. Gusto na ko ingan ang idealism. Gusto ko ingan ang concept sa Philippines nga nang dili ta kailangan og chariot or jeep or we have to continue the jeep. Or I would say Huy, giming ako sa chariot, ha? Gimi ko sa chariot og multi-cab.
O sige, kalian sa chariot o multicab? Ang chariot mas dako, Mas taas, mas long. nga murag mas gahi sa tanawon. O mas ang multicab cute. Baby. So sa Which actually ang mas ni progress sa Malaybalay City was multicabs, no? Kabantay ka? multicab. Kay gamay man sa nga city. So kung dito ka sa Valencia area, chariots are kuan in, di ba? Kabantay ka? Kay mo may ka ng heavy duty nga mga places kang mga angkat ng mga Lubak, patatas and drama. Kada mga kuan ba? Butang mga vegetables and stuff, di ba? Gikan Mga jeep mo silang gabiton, di ba? na sa Kasi nga Lawin man na sa tawag tawag Lawin. Lawin ang specific man na siya nga katong murag company. Pero sa jeep. Na yung mga marka nga Lawin. Lawin! Ano ba yun? Katong mga hatag-as. Nagi ka sa kanang top load. In fairness, ha? Sa Thailand na mo'y buzzer bayot. Sa Hawaii bayot, chismis kay bayot. Ano man? Ang bus bito, day. Ah. Para bito mag-stop bito. Kaya na, murag wire nga imong bitad-bitaron bayot. Tsaka kayo. Usa man di, uy ka tsaka. Kling! Ano lugar na? Nagkay mga wire bayot nga nang nakakuan sa mga taas sa mga bintana. Ah. Dili mo ning bitad-bitaran. Ano. Hala, ngalaan. Abi ko mag-live Hawaii. Mo siguro ang culture. Kaya nag-commute ko pa yung sa North Shore, day. Kaya nga, mga pawikan. Nasya ko ba yung mga bus? Kaya mga tsaka kayo mga buses. Really? It's so unbecoming. And that's, imagine this Hawaii, di ba? Alam no? Wala ko balo na. I wanna go there. But basing laid back sila or whatever. Basta kay, dahil literally ilang mga bus kay kanang mga tsaka-tsaka nga bus. Really? Wala na. Gusto ko mo. Ako di kasabtan ha. Ako di gyud kasabtan. Ambot nga no. Maybe because na-expose na ta somewhere. Ano nga mga locations nga mga nga no. So, sa Pilipinas natin gitaw nga, may tinatawag po tayong tricycle. Di ba? Oo. Sidecar. I mean, start sa tricycle. Kay, ako yung ang sabi ka na to guys, kung man ang sikad-sikad. Sikad-sikad. Tricycad. Tricycad. Hilabdan sa ako mga taga-Tagalog area. Yung mga tricycle kasi, what's the point of the design? Kung iisa lang yung pwedeng sasakay dyan or tatlo. Iisa or tatlo, di ba? Light or kayo. Dayon, ang iyang roof, if you've been, girl, may kanyo ko nga, good siguro nga situation na nakauyab ko Tagalog, no? Kaya naka-experience ko sa ilahang tricycle. Ano yun nga? Kadutang, bayot, imong ibitang hubunday kay kanang kumuntol bitaw ang motor. Bayot. Mga vocal. Bayot, pwede na lang naikuan. Evolution, akong ulo. Nagi ka ng bukol. Sakit dyan ay, in fairness. O sakit siya ko nga na ang design. Nga pwede man mo habugan ka dyan gamay, no? Well, going back to us, napuntay tricycad. Which is, higher a little bit ang ceiling. Pero, sakit ka sa likod. I don't know, sakit siya. Basta ka nang bakikaw. Ang rela nato, nganong ang motorela kay napagitay kabantay ka, girl. Dili gyud ka mo sakay sa motorela, ikaw nag-una. Kay kung naka sa una, naka dito sa mapidpid ka dito sa kilid ka na bitong. Sa makina, init imong tiil bayot. Sakit kay imong tuhod, sakit kay imong paa, kay naipit. Init bigi ang tiil sa makina dapit. Okay ra gyud kay taan nga kuan situation. Ganun okay ra kay taan na. Bata pa ta sa una, ganan kita nga mosakay ta dito sa katong kada bitong slide sa tunga-tunga sa kilid sa driver. Dili katong sa kilid sa driver. Katong sa lubot. Ay sa slide sa ato nga sa motor kay kanang. Wa ta ka realize mga init biya siya no. Pero sakyanan kay masakyan. Kay karon kay gibutangan naman siya kanang basurahan or something, di ba? So di na siya masakyan sa mga bata sa karon. Truth. Naguli kog Philippines. Mo lagi uyab nimo kay kanang kuan akong ex na akong pong uyab ko. Anyway, akong ex is dako lawas. Inko nga pinaka-favorite nako mo sakay sa kilid sa driver. Then wala ko nagunaw na ba? Wala na ako na-realize nga kan bitaw pagbalik bitaw first na ako nga balik sa Pilipinas nga wala ka. Gamay man di kaayo ang kilid sa driver bayot. Apil ko mismo. Ako kinag-anay ko din kanang hot ko. Favorite ka na muling ko diya ang parts una ba yun? Correct. Ang favorite ka lingkuran nga part. Oo. Kay amigo na ni mo si Kuya Driver usay kay di ni kay papliti. Sure lang. Lagi mga nga. Mas sabi ko side mirror. Kaya ato ba kami mo side mirror ano ba yun? Kanay ko I remember, di ba oblong na? Maganda akong gold. Di ba oblong na nga pataas? O di ba? I love that. Kung makita ni mo yung uniform, makita ni mo yung looks. Na-plan siya pa ba kung buhok? Going back sa likod sa motorela. I hate that. Di ba huot na yun ka?
pwede ba, mapunan pa ba? Remember ka ba yun? In between sa seats, kinatin tabla, nga ibutang tunga-tunga, din mga lingkod, din sa kompono, nagid ka. Sa jeep man na. Sakit. Na po, try na nga tricycle sa una ba yun? Sakit ka sa heart. Ngano man na. Ngano man na. It's all about the convenience. Kung pag-abot ako Thailand, bito, no? Kaya kung halak ka, pwede man mo i-focus ang convenience sa imuhang pasahero. Dili ni mo ikon ang imuhang kuan sa imong self. I'm not sure sad. Basin siguro sad sa capacity sa motor, dili mo siya designed for a tricycle or something like that, no? Basin di gyud na siya nga na. Pero kung nga, pwede mo gud patasan gyud ang kuan bay, ang bungbong man lang or true. As in, kuan yun siya, mura bitaw ka ng greedy ka sa bitaw ka ng hilaso ko, paglaro, pagkuan mo tanan salmon, hala. Pwede pa nag-isa. Hoy, bayot! Sakit kay kung tuhod diri day. Bayot ang mga jeep sa Cebu, bayot. Ingana na day ka ng, napapuni pa. Hala, kuya, puni pa kuya, nga mura ako ka-prayer meeting, dili ba galuhod-luhod, ako dili happy kasi ting on the air. Nakoy nakasakay sa SM, asan na, kasi itong dagat, asan na nga? Sa beach area. Asan na nga? SMC sign. Dili SM Gaisano de, sorry. Gaisano, basta dapit sa dagat ng Gaisano. Sa Cebu? Oo. Or SM Seaside na siya, or Gaisano Seaside. Saan na siya? Basta somewhere there. SM siguro. SM dapit sa dagat. Dapit sa pier? Okay. So SM dito. So, dito nag-jeep ko dahil. Or Robinsons. Dapit sa pier po. So, nag-jeep ko dahil. Sige may yan si kuya nga bitong. Pwede pa na ana din girl bitaw niya. Di niya kailang isa ka uncle sa kilid siya nga. Kuya sabak lang ko sa iyo kuya. Katawa rin ko. Hoy. Bayot. Nako istorya na bayot. Yati kay Day. Kay sa una, malago Ayala. Nako sa Ayala na malit ko mga shopping arte-arte. Bidi ko mga paper bag bayot arte-arte. Unya kay puno makinapay ng talamban. Ang kuya kay, sige, isa. Ang sulit ko bayot, naning kamot ko bayot. Nilarga, bisa ng jeep bayot. Nakasabak ko sa kikwang na sa Naulaw, good. Wala mo nag-eye to eye contact and love at first sight. Wala sa, dinis mo ganag. Agay, ulam kay bayot. Arty lagi. Mga jeep, mga kuan ba, mga lamat. Yeah, joke kila sila sa Cagayan de Oro niya ako nang experience pod. Mag-break sila ba sa jeep. Kitong kuya ka nang okay ra magud mi diri ngano mag-break mo yutag ka nang pina-break kay kitong pilit ngi kay imong dugan sa pikas. Pinapiit. Oo, sa imo. May tag lalaki akong tapad, akong girly, di ba ko ganahan na siya lang. Diba? Kuya, why? Ang mga youth touch, mga youth touch. Yung mga dugan. Mafili mo youth touch yung likod. Nakuha na sa youth touch, girl na sa likod. Kaya nag-break og over si kuya. Especially kung gikan ka og Carmen, padulong ka og bulwa ba na? Basta ka ng paggawas ba? Dili sa inside sa city. Nakasagawas lang. Jukiran ko na mga break silang mag-break ang mga kuya kay grabe silang kuya umura man yun ko nang pwede man good ta pwede mo good tang hinay-hinay lang sa kuya B. Na-check ka magsikad ba yun? Tanong ko na-remember ba yun? Na ikaw sa day. Lahat may kagayan. Kay birthday sa may saka friend si Tito. Mga big Marvilla Beach. Pero na-forecast na ba yun nga na paparating na bagyo? Ay, never na. Kiver sa Bagyo. Never na nahitabo sa Pilipino. Kiver sa Bagyo. Correct. Kiver. Bayot. Party sa dago na kayong mga balud. Pagkaugba, bayot. Nagsugod, naglunop, bayot. Ano ka ng sakan day. Kato nga, day is papaulay mig bukid nun. Kaya nag-ato naman kagayan for one night lang yun. Like literally for that birthday. Nag-cottage mo. Outing sa Marvilla Beach. So kato nga, so human na to. Okay na to siya. Hangin kayo, ulan, whatever. Pero that's fine. Pagkaugma day, papaulit nami. So okay pa, kanang ulan gud gyapon siya pero nag-adami sa kalendarya kalendarya. Hala bayot pag sugod na mo kaon bayot, uga pa ang salugday. Hala bayot pag human na mo kaon bayot kay nisaka na ang tubig taas among ankles. Day. Hala silingalisang ng mga bayot pak ana. Anya sa kada mig jeep paingon sa whatever anang Gaisano, unsa yan ang Gaisano? Gusa kanang Gaisano gusa de pag naka sa Agora sakay na pring ka ana. Hala bayot pag kanang Gaisano. Hala karunday. Why musukol wa nay jeep nga makatabok sa kuan bayot sa Agora. Wari taxi, di na musukol taxi kay taas na king tubig. Ang baha by the way, speaking of the baha sa Agora. Daden ko na sa
It's Na din gray. Ha? Overpricing ng uban. Ano siya ka gis yun day. Wala yun. Nakalipay ka. Wala. Di ko, ako. Oh yeah. Sa moto, sakay na mi. Upat mi kabuok ha. Si Jamil, kato isa naman ka-friend nga, di na kinako close. And si Bambam, aming isa ka-friend na. Upat mi. Karon bayot kay nag-struggle naman na siya bayot. Ang struggle sa drive. So ako, kuya ka ng helpful man kay kano. So it's either gyud ang isa mag-drive, isa mag-push. Sige, ako na lang mag-drive sa sikat, ikaw na lang magtuklod. Bayot, ako'y nag-drive sa sikat, bayot. Unya sila ako mga friends kanang tindog na sa sikat dai pwede gid mga basa ang mga gamit whatever. Nagpasikat daw na. Ako ang pinangatugsaw heavily sa mga bayot nga hapit na abot sa hawak. It's giving it's giving ginamos color. As in pag-abutin sa Agora bayot, day ang mga itom kaayo ka na nag-stick sa among mga tiil. Oh my god. But at least nakaabot yung Agora, nakaulig gid malay-balay sis. So, with an itchy leg. The sikat story. Pero nang banlaw man mi sa Agora, something nang banlaw mi. Though walay soap ha, water lang gid na para mawala lang gid ang mga. Pag ulit sa malabay nang ligo yung diretsyon bongga pang lugod whatever. But imagine ba, what if na bitong mga diseases niya? Sa may mga See what if, dili siya what if dai. Sa mga nails. Dili siya what if bayot. Bayot. Magiki wala ka kitag ulahipan nga nag-swimming or mga group of cockroaches nga magkon di ba mag float. Usually sa cities, big cities. Malimtan ba yun? Ganahan ko sa imong. Yeah, katabi siya nga hogyaw, kada ko katabi nga kuan bayot lonop sa kagayan katong nga panahon. Lagov ka ay. Kahit magyugulo kay birthday, magyud ang unahon. Mano ko nabantayan sa ato sa una Philippine, di ba kung nga Filipino sa pero kanang nagid tay trace ka nang, huy bagyo, mertog normal lang gud sa to nga bagyo. Bagyo, harapin mo ko. Nagsimming-swimming pag dako na kay mga balod. Bagyo ka lang. Ano bito? Mga buang. Gubaan. Bagyo ka lang, bayot ako. Sikad lagi. Sikad lagi. Pero thank you gatong kuya nga nagsikad. Ay, kato siya gyud. Wala siya gitagag tip no. Siguro nakatabang bayot. Mga bata man mo sa una, wa mo nang mga bata man. Di man gyud mga dili uso bayot. Pasalamat mo kay kuya nga nigo siya sa mga bata. Dili uso, di mi ka-afford ana gid. Broke ass bitches. Mga nga sila. Kanang sakto-sakto yun ang kwarta. Para lagi mula. Para lagi, one night. Kanang bitaw ipugos lang yun. Bitaw ang gusto. Pinangayo pang kwarta usahay gani. Kanang bitaw mag-una-una. Bitaw. Hindi mo na-una. Bitaw unsa kag makuan tanong. Kanang something happen niya. Mawala itong kwarta. Saan pag-uli. Wala kay contingency fund. Wala. Mahilipay nagi. Pero well na may mobile phones. Makatext sa families. Nga, I need help. Rescue me. Na yung mobile phones nga burus. Burus ang battery. Not that time anymore, bitch. Not that time, okay. Ako na-remember sa akong phone na. Okay, ganahan ko. Nag-instagram itag phone dyan sa una. Ako na-remember ba? Akong phone sa una is 33 something or 32 something nga. Ang iyang likod girl, kaya naasya ka ng see-through nga acrylic. So, acrylic. So, pwede mong butangan og imong photo or something sa imong likod. Ay, kung alam, cute. Nga na siyang design. Remember lang na ako. Pero casing na siya or ang casing phone niya, itself? Ang casing niya mismo, nga naging ang design niya, naging siya see-through ng acrylic para na kayo mabutangan og something. So, sa una, nag-cut out ko og cards, kanang trading cards, or picture sa Artesta, ang Christina Aguilera, ang butang na ko dito, ana din. Supportive kay si X. O di ba? First X na ako. Palitan gyud sa kinat po siya youth drama sa Baguio. Bayot pag-abot niya day kay daghan kay kog casing sa napalit niya sa hato niya napalit. Sa Tutuban market. Mga nga na Divisoria something, I don't know. Anyway, yes, travel. Let's travel. Ngano niya butana. Pero anyway, ingana gid ang world. Tungod sa mga second. Tungod sa mga second. Di na ko mag-gets good ay nga nang design. Maybe because also, i-consider na ko ang kanang capacity good sa vehicle, yes. Pero, nga nung i-con good na to, nga ipuno-puno good na tong rela, nga pwede mo good nga, upat na lang good sa likod, no? Then, kabantay ka, girl, as we grow up, ang atong mga tuhod ba, sa rela, nga mag-kiss with each other, gina ang mga tuhod day. Shoot. No, ko, nga naman, nga naman, gyud.
So magkuan ka pina side view kag lingkod kay. Kung di ka mag side view dai. Dili. Nigga so bayot. Sa Cebu pud bayot kan di ba puno-puno ang jeep na kausaday ka na bitong puno na kay paadto og work kanang kay rush hour man na. Kanang almost nagig nga sitting on the air. Kaya kanang nag-lean na lang gyud ka sa chair. Kanang akong kabitang nag-alternate na imong legs imong kaatbang. Katong time break yung kaatbang kay kuya. Ay. Kanang nanay tunga-tunga sa iyang mga paa akong kuan bayot tuhod. Chares wala lang mo. Asa nagbikangkang siya. Ako po. So iyang tuhod po nasa alternate. Isa sa yaha. Katry ko na girl yapon sa Cebu Joy. yapon. It's so nice no. It's Davao po. By the way, guess what? Ginaisan ka ba yun? Dagan kay gwapo sa Davao doy. Ingana imo mga kay imo mga pamorma ba nga kuya, nagi ka nitong break, ka nang mag-break, kang hinahini ito, nga break, pero imong kusgon ang break. Asya na sa imong tuhod ka. Natasha yung leg. Huy! Kiat! Pero kung girl syudian. Magtakilid yun ang bayot. Hindi, bayat. Ayaw yung pag-ibigang ka. Makumutan mo yun yung buhok. Gilayog ang girl. Gilayog si auntie. Sa putong ko ng girl. Speaking of, na yung mga girla day, mga bagagnaong, lami kay pang sagpaon, kaya bagong ligo ba, ganang kaya ko na sila, basta masulat sa jeep, humot kaayo, humot kay Johnson, ambot sila sabon, basta humot kay Kame, ana. Bayot, sugo nagiglarg ang jeep. Imong nong bayot kay na nga sagpa-sagpaan og buhok sa imong yawa iste. Nito, auntie, busog na kayo sa buhok, auntie. Magkano ito, mulihok-lihok ka ba para imipito silang i-sign nga ka ng I'm not comfortable with your hair slapping my face. Pero, naiuban kay makakuan man, maka-realize. Naiuban kay, kandig bito ka na, mas Gurita man, ganun ko sa yung pagkagunit kay, pinakilid yun, anak yun, sa kilid yun, dogid ka kamot. Ganaan ko, anak. Nagiuban nga ka na, gi-feel gid kay nilang music video nila ang kuan bayot, ang jeep, nami ikipagkusnuton ba? Yun. Sa una kay di pang pwede. Pero if ever may tabo na sa kwa karon nga time, ako yung biraw ng book ba? Kung auntie, pagpuyo. Dili ni mo show. Auntie, kanang busog na kasi yung buhok, auntie. Kanang na-over siya. Sakit ba siya? Actually. Gikan pardo bayot padulong sa kuan day lahog. Pwede di ay. gikan Bulacau day. Sakit kisa nawong ikuyati gikan kag OGT man ko sa una so. Ikaw na ni mo adjust. Gani auntie nga feel kay niya music video niya ang kuan jeep. But never ko na kuan. I think nakanitong hold up. Nakatry kag hold up sa jeep. Wala sis buyag. Buyag. Pero di siya actually, ang hitabo sa Kwamangod is like, diba, hilig ko magbitbit og tote bag sa una, kanang bag, ko yung mga bag. Unya, kanaging mga rush hour, so, sikit-sikit ang jeep. Di pag-abot ng sa office, bayot kinawala akong wallet. Ogi murmur? Like, literally, nawala. So, I was just contemplating kung nahulog ba na ako siya. Kaya, di ba, kung nakasailang situation ka, di mo ka mag-assume dito yung ikawat or whatever. Kaya possible nahulog or sa ba. Kaya, di ko mga bit-bit sa Bagavelia. And then, dahil a couple of days after, bayot right in front of me, nakita dyan ko incident bitaw nga nanguot bitaw nga person, mga nguot bitaw. So, are you saying nakutan ka? I don't know. I'm not suggesting that. Pero kanang, I mean, nakita na ko, I don't know, coincidence, pero kita ko nga, an actual situation nga, giunsa kung saan pag nila pagkuot og something sa bag sa katao. Like, it's in front of me. Like, I was frozen. Like, and then, traffic, ninaog din sa diretso ba, you think, oh my God, I have to oh my God, nakawatan ka, girl! Because I don't know who ate that was. Wala ka nagkuhan sa yung, ate, nagsayin-sayin ka, ate nga. Girl, I'm scared. Like, girl, I'm so scared. Like, I froze. Because, like, first time na ko siya nga incident nga mukhang, I don't know what to do. Like, ano bitong, more kag mamugnaw nga. Right in front of your face? Magbutang si ate, bantay si ate niya, magkuha siya violent reaction, and this person has something nga pangdunggab, and then it's gonna be chaos inside. Like, oh my God. Scary. So that was it. I think I will be the same. Akong kaday kay, dito gyapon day. Ano ba't nga nung siukoy kay nako dadira ka nang sa seaside yun? Kana sa seaside. Wala ko na hold up, pero nang hold up sa pikas nga jeep. So pag naog na mo, bevo na, kawatan, snatcher, bayot ang lalaki day kay Cinderella.
Ato lang mabalan niya ang identity tugod sa iyang chinelas nga hilis na bili niya yung chinelas dai pero yun ang dagan ang kuan bag ni auntie. Yang securities kay kanang I can say na gitry sad sa security lang best wala mo di ba? Ano bitaw ko nang they try to chase him pero laluwi kito. Luwi si auntie. Pero ang chinelas ra gid iyang maba kuan charot. Chinelas ra gid iyang Ang suki ko hold up kung kailan ba itong manghod si Bamba. Luwi ko siya dito in town. Nato ko ang Cebu. Papaulit sila. Gikan sa Cebu. Papaulit sila. Kaya nag-barcode, di ba? Sakay sila multicab paingon sa Agora or whatever. Or sa, lagi Agora. Gihon na hold up sila bayot. Siya bayot. May lapar siya na unsa. Kasi gikuha ang phone or something. I don't know. I forgot. Pero siya po ang pinaka-pretty nga person yung nabalaan. Kato nga time ako sa jeep, so wala siya choice. Napoy one time bayot, gi-hold up yung malay-balay de, kaya hubog-hubog siya with friends, paulit siya baklay. Nangkat ng hold up bayot, ambi imong cellphone. Sa iyang ka-brainy, abot lang. Kung giunsan niya huna-huna, nga nung naka-think pa siya nga to. Iyang phone na to, time is Motorola. Di ba, sa una kay makuha man ng mga cover, ang wala rin cover imong phone, pero na pa ang battery. Iyang gibot bayot, iyang gi-slide ang cover, iyang gi-drop ang cover, so pag-pick sa tao sa cover, dagan din siya bayot. So cover na, yung phone na wala cover yung likod. And that's fine. Pero ang pusa, giuns ka nung ingahana ka. How did you even which came first? think of Which that? came first? Katong Motorola casing or katong ka Agora? Motorola. Ang Motorola. Ang first. Kaya katong Agora is Cebu naman ko atong time. Katong okay. Motorola Abi na ko. balay pa ko atong Makayo mo yun time. tako nga. She learned her lesson very well. Mento ka, perdili di ay. Lahi mo ko itong situation po ang nasa multicab. Kaya wala makikaadtuan. Kaya ga-under ang multicab. And she felt like maring na connivance ang driver o katong. Oh, that's kaya so maabot sad. pa ng barko sa, kuan diba? Barko sa pier kay Kadlawon. And it's not so daghang tao. That's sad. Di ba mingaw pa ng dalon sa wala kang, di ba scary? Oh my God. Dito, no? Sa una, It's no? scary, dude. Ay, maka-imagine yung kung nga ka ng, hala ka, no? Dagan kita mga experiences sa una, nga kanitong, I am independent, I feel so good. Pero, sa tinod bito, no? Kaya ka nang, pwede ba kita ka ma-hold up anytime? Pwede ba ka? Pwede ka atngan, ana-ana. True. Although, yeah. Kadagan man ta na nga experience siguro nga ng atngan or something. I don't know. Asay mo, pero naatngan ako before, pero kanang, wala ko na hold up or something. Gusto ko nila i-rape. Charot lang. Uy, joke lang. Uy, dili, uy. Wow. Ganda po na. Uy, dili, uy. Huy, dahil nasa malaybay sa nabayot. Cool. Di siya atang ka ng, grabe, kika-scared daw. May nalang gani kay friend na ako to siya nga tao. Kaya alam siya, hindi mo siya. Basta kay bugoy-bugoy niya sa malay-balay. Sang lako-lako kay ping tito. Kaya nag-inom. Hindi kami inom na. Si tito mo, kimura siya gangster ba? Nga nga siya gerap ito. Napa siya gang before. Something like that. So kato nga to, nag-inom sila sa kanang sa kudal, sa kanang something like that. May duol din siya bayot. Kikuha niya yung knife. Like literally, nagsidlak-sidlak yun ang kutsilyo sa street light nga reflection. Like, oh my God, ako bitong tinaik, murag siya nisakang, my God, gilok yung tiyan. O niya, may gani kay pagduol, nakakaila ko sa iya, ako rin siyang gigan. Ay, kumubam, kumusta man? Ikaw maday na, blah, blah. My gani, girl, kay if not, Scary movie, gid mo dahil. Scary. Sure, pero hindi naman ako ang target. Si Quitito ang target. I know, kay okay. Kwan man. Siya ka ng gangster. Pero since you are with pero him. Still, scary, uy. Like, scary. May gani kay kaamigo na ako siya bayot. I don't know kung na-swear ko ni sa imo. I don't understand why people do that. Yeah, me too. I don't know, na-swear ko na ba nga mga episodes? I don't know. During ako sa episode, I don't know, ikaw man mas mayog memory. Nakaswear ko sa episode about nasumbagan ko somewhere. Sumbagan. Okay, so. Muna kaingon ka. Sa episodes na ba? About. I'm not sure. Oh, pero dili siya complete nga. So, ingan ni tabo, girls. About okay. drugs. Yeah. Oh, yeah. Kaya hindi ko nga sa next episode. Naana. Naka-mention ka. Here's the opportunity, girl. Go. Here's the time to talk about it. So, second year high school, I was still blooming. Nanigin. So, good sa gito sa mga gwapo nga stories. No? Sa hapon, day, kung gusto ka magbaklay, makakaon kag banana queue kay imong pamilya gikan sa coming from an upcountry village. Coming from Landing, di ba? So kami sa una mga taga Landing, Nagbaklay ka pa sa Landing?
Girl, no. Grabe siya. So, ingani girl, Abisa. twice me mag-ride og Mag-commute. commute. Kay, gikan sa school, padulong sa plaza, kay ang plaza, na po na ali-ali dira pa doon sa... Ay, una man yung ali, true. Correct. Una man yung ali, tama. So, kung gusto ni mo kaunon ang imuhang, kung gusto ni mo makakaunog banana Q or maruya dito ilang ano siya pangalan nila? Buttered Oh, banana. buttered banana. Kana siya dira. Unsa na ilang? Kasi pangalan niya. Hoy, sorry na. Senior man nato na siya. Anyway, kung gusto ka makaugingan ang banana Q or something, you have to walk, di ba? Para makaunon ni mo itong plate ni mo. So, kami sa kong Omega, hi Melody. Si Melody. So, nag-walk me kay excited me for the next day. You know what's going to happen next day? Field trip sa Cagayan de Oro City. Dito sa gitawag nga Nestle Exploratorium or ano sir to? Something. Basta kay sa Nestle to siya nga. Anyway. So, excited me. We're just talking about it. Mag-pack na me. Ana-ana bitaw. So, gasware me about what to pack, what to not to pack, kung sa mga snacks ang paliton or something more. Ana-ana. So, kabaklay mi, kakamig banana Q. Urot na namo banana Q. Niabot na mi sa Love Radio nga. Gaisano, di ba? O sa Gaisano pa nga part. Urot na. We're just talking about what to buy or something nga. Para dili mag-double ang mga snacks. Ano bitaw? Mga na siguro. I'm not sure. Pero just normal talking. Imagine kung siya. Kung mangulit sa una kay napabase sun, di ba? Like, it's still scorching hot sometimes. Nairin ka nang nasa Mercury Drug. Mercury Drug pa ba na siya hantod karon? I don't know unsa na siya dira nga place karon. Pero after sa Gaisano, na siya yung Mercury Drug. Nga nanig nga pamaligya diyag Calamansi, di ba? Remember? Kanang nga pamaligya niya nga. Nadin gamay nga alleyway, paingon sa ubos nga katong bilyaran. Ay, ikaw na gyud. So, dira. Yes, di ba itong bayadan ako bayot? No, diya nga entrance Blue dive. tip. Oh, diya. Di blue tip, lahi na siya. Highlands. Oo, something sa... Ang name sa bilyaran. Kana nga entrance dira, girl. Diya sa opening, diya sa kilid, diya sa Mercury Drug. Di ba na ako ma-remember ko diya kay si Kuya, sabi tawag, anak gani, dili, si Budo, yeah, true sa una. Si, Dito ba sila si Musi, si Budo, dito ba sila mga tulo. Di ba sila. Pero nadira si Kuya Lemoncito. I will always remember him. Limoncito, yes. Kasi ito gana, Mackerel. Kasi ito gana, kanang ingan na ba? Kanang Dili gantang. gantangan, whatever. Ay, kuan, salmon. Salmonan, Isa ka salmon na. So, diya si Kuya, di ba? Mm. Naidin dira si... And by the way, and to think about it, afterwards na ha, kanang familiar face siya. Similar or older than me or similar age than me. Ana siguro. Pero chubby boy, cute pa kay puti, by the way. And I tried to research his face, his name. I cannot remember. I don't know him anymore. Pero nasa sa akong kindergarten photos. Okay, more classmates mi sa una or something like that. Dayon. Uy. And I always remember nga, si puno na siya sa una, tudloan ko niyag dampa-dampa sa among balay ha. So, nagin mi link. Yeah. Na mi link nga aning niya. Pero na-disconnect na mi after long years. Nakita na ko siya ato dito. Nagtindog siya dito sa entrance ni Katong Bilyaran. Sa tapos sa Mercury Drug. Gatanawon mi niya. Then wala rapog ko kay, like, I am famous, girl. Wala ra gid ka. Kay care me. Kay care me Melody din. Kahit lang man na siya. Love Radio na. Love Radio ha. Sa Love Radio ng entrance. Gibira man niya akong bag dime. So, paglingi na ako, right away paglingi na ako, ni ko naunsa ka, bang! Kita ni kong stars. Oh my God. Napong siya ang joy. Kung what the hell? So, na-shook ming duha ni Melody kay never, wala bigay ko ka ng, wako'y kontra ba ha? I mean, I don't know, kasi na yung mga envy, chala. Pero wala ko ever ka ng nga cross nga mga lines sa mga gang or something like that. Wala good ay. So, kami ni Melody ako ako na stand still. The world stands still. Gusto akong feeling of what just happened? Nganong init akong naong? nganong dark akong pananaw? Nganong dark nga red akong pananaw? Ano ito din? Pero nganong init? Yung ko, si Melody din kay, dali, akong gi pa-escape. So, then kuan ko ba? So, kato siya. Ang sabi kibot niya. I'm still trying to analyze what happened. Well, Niya katong person. well, my friend, I don't know. Ay, nasa dito. Kanang boot ko niya pa. Ilakaw siya or... Ay, dagan biya tao dira, diba? Dagan tao dira. So, murag stop siya, I think. Sa akong pagkabalo ha. Sa akong pagka-remember, kay Dark Lake kong pananaw, ay ko ma-remember sa iya. Basta I remember na pa siya dito. And I think he was just standing. I'm not sure. Pero na yung mga tao siya palibot. Si friend po, si Melody, very good enough.
very very smarty girl. Ano siya nga, dual ta sa CID. Naa-dual raman ta sa CID, di ba? So, ato tag CID. Tabuk Plaza, ano, sa ID lang. Sipa ko kuan din, start na kong hilak kay kanang, oh my God, my face. Char lang. Nagsugod ako kanang, ay pa na ako nang kuan ba, ay pa na ako nang collect nga, okay, gisumbag ko. Gisumbag ko, then what? What the hell? Like, ko sakit. Nagsugod, ngut-ngut. Ano ito? So, ko nga, okay, while walking, init pa yung keto, di ba? So, yan to sa CID. Wala ko kabalo, Elsa, nga, CID can be hostile for me sa ako ang background, which is actually it's not. I'm just telling you it's not. Pero it's just that I was expecting police office to be more like a kanang luxurious kanang Louis Vuitton office siguro kung pag-expectation nga na ay champagne na bitang mag-welcome sa imong nga unsay imong gusto ana dili bayot. So ang insigit pag-abot mo dito dai nga hilak naman ko kakurog-kurog ko din ako pong friend ga katang scared na po siya, so she was like asking like kisa mi pwede mangutana kung ana mag-report pinin nagisumbag ako amigo na lugar akong classmate. Sulod dito pag open yun sa door sa CID na ka ng women and family welfare ana nga police man siguro na siya. And I will remember nga kanang na siya connection kang mama kay kuan si mother kanang link man siya sa mga women sa palibot. So I remember her ana siya nga sinitabo niya, busy siya sa iyang kwan ba, typewriter. Type siya dahil. Type. Kasi problema, nanay ko, gisumbag ko, I think ga-English ko. Ginan ko nga, pag binisaya, hoy, ako pa yung na-award ko, how can I explain myself? Ano ko, no. Sa akong kalagot, bitawin ko nga, walay ko nga no. Siya nga, ato dito, ano bitawin, dito ka ng, wag yun ako i-expect yun ako siya kanang kwan ako sa Dior or kanang kanang palingkod sa ka unsa ka what happened to you kanang we feel you dili dai sakay lagi pasakay ko sa Ampra ko nganong ako magsakay sa Ampra so na another rattlesnake ang bayot nagrattle you ko nganong api ko sa Ampra kami na sa ako amiga api sa Ampra di ko bayot libot asa ka gisumbag ano ko dito ko yan sa dapit sa Love Radio so yato mi sa Love Radio bayot na dito mga tao day bayot nagka-govot na day sila kay nakaila sa ako of course our town is very small and anyone can know everybody knows everybody anyone everybody knows everybody so bayot gi-stop dito si katong bata na nadakpan na siya sa mga street people yun na nag-help. Then napo yun na din mga traffic enforcer, di ba? So naposa siya girl. Remember asa ko? Remember asa mi? Nami sa Ampra, di ba? Wala mi sa front seat nami sa likod sa Ampra. Karang face to face mo. Bayot, gisakay siya dito dahil. I want to kill them. Ano ko nga, sa ko kay ko, hadlok na gay ko. Pero di ka kaila sa iya until now? Kaila ka sa iya? If I will see his face, I will remember him. Pero di na ko kaila sa iyang name. Di ako kaila remember sa iyang nickname. Pero I think ako ang atin na rin ka-remember siya sa nickname ato niya nga bata. Pangutan na ako in future. I'd like to talk to him. Pero taga sa inyo, harapon siya nga area? I think so. Taga-BCT siya sa una, I remember. Taging palambong somewhere. Okay, magkita magyud me. Anyway, so gitanaw ko niya, pula kayang mata girl, pula gyud kayang mata as in pula kayang mata kung naghilak siya or what. Bayot ang bayot ang siya ko idea ng mga ingani nga sa una day. Pula kayang mata day I thought naghilak siya kay na conscientious sa ako ang iyang gibuhat sa pero dili man mo siya hubog or di man siya hubog ko nganong kuan kay glare kay yang naong ay glare kay yang pananaw bitaw ko nang suko siya ko ano suko ko nga sumbangon na pud ko niya again niya isa ra ka book yang posas day so nag-converse mo while sa Ampra? Never wala ko nag but eye to eye contact ano akong gatan-awon kagakadlo ko ba ato bang face to face pero naka-pearly shell naman siya okay na naka-pearly shell ang pearly shell saya day ang kamot giposas dayon gilayat ang posas butang sa handle sa railing dili gibutang sa handle so duha ka buk yang kamot so ang gitabok ang posas sa pika sa puden nga hole dito na pud yang kamot so dili siya ka liok okay. Can we not forget about the legs nabi siya legs dai pwede ko niya sipa-sipaon no dako pwede naman kay mga police pod at the back with you guys no kamera tulo ba yun kamera tulo ba yun huy, kalagob. Kaya ang mga pulis nasa front seat.
What the fuck? Magyate. Oh my gosh, girl. Then mo nito. Oh, you poor thing. Mga mag-alas 5:30 na siguro to. Tapos balik sa kanang CID. Dayon, giputan siya sa selda, I think, somewhere sa likod. Di na ako kita sa iya. Pero na ako dito sa typewriter area. Another typewriter area, kanang report area na. Gipa-report niya na. Di mo yung kasabot girl kay mag-English. Ang bayot lagi kay in English man lagi. Basta masuko, bitaw ko ma-English. Mag-yun ako or kanang nakoy sa something. Hindi na ako ma-express ba? Mag-English man ko dahil. Na-classmate na ba yun? Ano? Hala, bayot. No easiest way, di ba? Award. Sige, award. Pag binisaya, kung I thought you're my friends. Ano gid ko dahil ako itong mga pulis no. Abi na ko kamo ako mga kon dili man di ay. Lingaw kay siya dai, pero no. Not again. Actually. Yeah. Ay, by the way. Ay, kasabay pag ano ba yun? Napong siya, paguday. Yati. Ay, ako sang i-end ang conversation. Ako ni end ang chapter kay whoever Sige. you are, I hope ma-remember ko nimo, na-remember ta ka, pero cute biya ka ay sayang. Joke lang. Ka-remember ko saya. Anyway, drugs ako no, ginan ko din. Ang nagkuhan pa ko sa kay papa ni ang dili siya ang nag-type, dili siya ang gapang award sa ako. Kailaman siya sa ako, classmate na ako, and batchmate lagi na ko yung anak. So, ano siya, ang saan ko man eh, sumbagong kulatahon ko ni. Iko nga, no. Nag-English na po. No. Ayaw lang. Dili ko. I mean, for me ha, dili magod necessary ang kulatahon siya for that. Okay, he's still under the influence. Dayon, what for? If kulatahon ko niya, then it's just the same as ni guwan ko sayang level, sayang pag-think bitaw. And which is not. I don't, pero bayot sige ba't i-uncle day? Yagya pong ato gyapon sa selda yaging kulata mo dunggan din ako mga lagubog mga agay ayaw na on everything ko. Oh, what the hell. But anyway, Kalago. then alin siya sa balik din si uncle lugar sa kotubang siya. Okay na, di na ka magkuan, di na ko malagot masuko sa iyo or something like that. Kaya siya na lang daw ako nung nagkuan. Kung ako bitong thinking, di mo gusto mo ko magdumot good char lang. Pero di ko makadumot kay man na daw ko okay. So, the next day, nag-adto ang bayot sa Cagayan de Oro with sunglasses. Ang mga black eye, ano na yung mga eyeshadow. Nag-attempt og anang concealer. Bait ko sa una day, second year. Concealer sa akong friend. Sakit mga kaibutang sa black eye din ng fresh nga, di ba, bunog. So, dili kay nako siya mabutang sa sunglasses. Na yung mga activities, bayot nga kanang hyper siya nga activities sa mga kids nga wala ako gipa-join kay na ako'y pong siya, di ko nga sala gini niyo. di ko ka ambak, di ko ka rolling kinano ko'y black eye. Ano? Dili pwede. Kay kuan ang staff dito kay nabitaw more on safety, super kay sila kakon sa kana safety na wa ko gipa-appeal ba yun. Kabaan. Anyway, I want to talk to him. I mean, I want him to be, I hope nga nag-change na siya ang life. Drugs is really bad. True. Bad to you and bad to some people around you. Can diligid siya makono. And I hope I can talk to him. Kay kababata yun I remember him so not so clearly, pero kabalog yung na may connection sa una bata pa mi. At mga sipunon pa ming duha. Hantod ko sipunon pang yapon ko. No, pero lago ba na lahira ay. I think siya ang nagkuhan sa akong tilapan ng sipon. I think siya to nagtudlo sa akong mga nga. Kanang nga bitaw kanang childish thoughts ba, mga activities mga bata. Anyway, because we friend mo niya. Then ani ko siya nga ay anak din akong mama kay niya man si mother afterwards regard. Wala niya gikuan. Iya kay light man mag-treat man si mother siya nga wala pa kakaila sa ako. Wala ka remember sa ako. Wala ka kaila sa iya. Imo nang kadula sa una. Then nagyang-uyango ra siya. Marg na okay naman siya. Marg nawala na siya sa iyang drugs ato nga phase, ato nga time. Nag-sorry siya. Pero kan abitang pag makita bito nako din siya sa una sa college pa. Di ko gasaba sa inyo ha. Makita na ko siya kay nagdi na ko siya ako lang siya disregard kay di ko gusto basing sumbago na po niya or something or I don't know basing na siya kalagot sa ako kay napuliso siya tungod sa ako ano bitaw I always blame myself nga napuliso siya tungod sa ako which is actually ako ngayon nauna nga napuliso siya tungod sa iyang gibuhat. I mean I shouldn't be
I shouldn't be feeling bad about it. Pero aga feel bad ko siya kay I still treat him like do wala mi connection kababata mo gud ako siya. May sayang. Charis. Butan ka siya nga babae. Charis. Butan ka nga babae. Hindi ba gasayangan kay ko na bitong mga tao nga mabalim to ni mga you're into drugs di ay din kadtong why are you wasting your life? Anyway, nasumbagan ka og usa. Exactly. Nasumbagan ganun ka. Kato ako, lahat itong situation. Sa imong kuya. Ano to siya? It's very random. Like, inom mi sa Fresh and Sassy. And then, mga friends, most like nag-away-away sa something like that. So, nagtambay mi sa fountain at bang. O yan, nagtindog ko, naka-hoodie ko. I don't know if they thought that I'm a guy or whatever. Pero naka-hoodie ko, nagtindog ko, crossed arms. Kaya naglingkod ang friends sa gutter. And yan, nagtindog daw kay kuwan sila, ha. Dalang kalit bayot. Nakita lang ako star og kalit bayot. I did not see where it came from. Oh my And then, gosh. bilang second star. And then, after ako na yung, sige na, instinct na ako is like, lock gun. And then, I did. Hala. Kusog kinidagan bayot. Hala ha, talawan, buisit ka. Gusto ka gubot, di sumbagay. Tadili kay magdagan ka, kag buang. Marta din. Di ko gusto, wako na pa si ID bayot kay kung makabuha akong papabayot. Gani, lagi, true. Pagkabuntag kay nanay mga, dili mo itong part na black. Dili po yung part. Dili po sa eyeshadow. Dili lagi yun. Sinong sa man na? Anak ko ay nabangga ko gabi kay nag-inom mi trauma na kuan chima. Pero sumbagan gito. Kay kung makawab ang apps, good luck. Lagi, I mean, by the way, we don't want them to deal with our juvenile moments. True. With our troubles. Oo, okay. Pero ambot lang. Ang ako lang ba is like, kanang bitaw nga bitaw no kanang mga mamayrahay. Unya mudagan. Ngano? Ito, ngano? Talaway? Girl, okay, by the way, now that you're telling, goal, now that like, you tell this one, naay bata, nagsunod-sunod sa ko, nga na gyapon day, baklay gyapon gikan sa school. Baklay. Pero kung ako, college na ko niya, college na. Nanagi ko sa rela, kay kanang bitong, musulod naman ka sa kanang gaali-ali nga rela, di ba? Naay bata, yun day, gasunod sa ko. Amin ako, wala lang. Wala lagi ko, shug mine. Bayot, gisipa lang kong galit day. Ninidagan siya. Ninidagan dayon. Ano sa mag yun? Kasi problema ni nila, uy. Hindi. Gusto mo gubot, mag-atupan ta. Dirita. Kanang harap-harapan, bi. Kanang ayaw pagkuon. No, shock ka na ng content. Sa ilang goal, sa ilang mindset. No? I think na sila point system. Fila ka bagay mo na sumbagan, ana. Na sila score. 1 point, ano? Oh, na sila card. Di ko sabot, ana. Ano man na. Din, wala kay kauban? Okay. Wala kay kauban sa fountain? Ganun wala ka na-resbakan din siya? Hindi, mga friends na ako lang. Mga friends na ako. Mga babae ako, mga friends mga girl dili mga lalaki ato nga tayo. Nag-stop din ko nila. Ayun, naglakaga. Girl, nag-teary eyes na kung left eye kay napong siya na kong cheek. Ang ending din di nagdagan mo sila. Uy, kusog isang dagan. Dagan di sila? Na siya mga kauban nag-wait sa unahan da yun. Dagan din sila. I think girl, I dare you. Ano masiguro na sila. I dare you. Kana siya. Dagan mo ta mo. So pwede mo tatamag kung ano kayo tabangan. Correct. Bugno. Ang gusto ko magbugno. Basta ako alam makabalos lang ko. Balag mapildi ko sa bugno. Basta nakasumbag ko balik. Okay na ko. At least I fought. Like, I fought back, bitch. Ikaw ginangingana. No? Ako sa ging analyze nga, kung mapildi ko, dili siya worth it sa ako. Pero kung makadaog pa ko, okay ra. Then go. Oh my gosh. Pangit ka na. Pero actually, that was that. Pero karon kay din ako, talawa na ako mga consider ko mga fight. Na kumita nga nagdinagan na isang kim mawendang ang kalag. Oh my God, what happened? Ngano ingana sila? Murag kung kan. Ano? True. Di na ko i-blame ilang parents, whatever, ilang brought up. Ano, wako blo. Unya kana bitong madere nalabit na nga very violent baka na magdalag ng kutsilyo willing to stop. Oh my gosh, dog. Girl, unsa man na yung oh my God, anak gyud sa devil. True. Abi nog demonyo na ta. Namay mas demonyo pa sa ato di. Kani walay ko. Anak sa devil gyud sila doon. Kadi man tayo nga anak maldata man ko mga away, check ka. Pero sa ko nga na bayot nga ng kuan gyud ay uy mo shoot tayo ko. Nakoy classmate girl, high school pa mi daw. Luoy kay siya daw. Gidunggap siya ice pick. And by the way, wala siya ko nang butan siya nga friend. Wala gyud siya problema ay.
Buta siya nga classmate, by the way. Maybe just in the wrong place at the wrong time. Nasa sa Impalambong. I speak siya day. Bayot na siya sa... Ka-remember gyud ko nga, amo siyang gadtuan sa hospital kay mag-review para lang malingaw siya. Uy. Kay para bitong... Bayot na pa blood nga. Mga something sa imong tubo sa iyang lungs nga gagawas-gawas. Kung kluwi ba ninyo? Uy. Why? Tingala lang daw siya. Kay kanang... Paglingi daw niya kay... Lain man din ako nung madunggaban ka o ka ng ice pick kay you'll never feel the sharp edge. Wala siya sharp. Ay, na siya sharp, pero kanang, na-feel na daw niya nga nang, nalipong na daw siya. Kuha na niya siyang mga dugo. Daga na, pag-touch daw niya sa iyang gusok, basa, niya gabi man, mahilig mo to siya black t-shirt, bayot, dugo naman dito niya daw. Nalupog na din siya. Next thing he know, na siya sa hospital, na siya sa kuwan din, na siya mga tofu. Oh my gosh, magiging nakuha na siya, nakuha na siya sa tanod na, nakuha na siya sa tanod din na, save. Uy, I initially thought nga ang ice pick is like mas dangerous siya kay kung dunggabon yung ice pick walay mo gawas nga blood. Like ang air is masulod sa imong body so mag-clog ang imong blood sa sulod mong mas dali siya makapatay. Oo, I mean ang katong That's what I think ang iyang dugo nga gigawas katurang sa kanang sa skin ba? Nga basa. Pero dagan nagdugo sa iyang sulod. Dagan nagdugo sa iyang sulod kaysa sa internal bleeding kadang ana. Kaya nakabakli pa daw siya gamay. Nakabakli pa daw siya. Abi niya kanang gikusi ra siya ba? Kanang abi niya kay wala lagi mga bugoy. Abi niya kun wala ra daw to pag ganyan niyo bakli mga 1 meter or 2 meters. Kaya siya nakaluhod na siya dahil then pag gunit niya sa iyang gusok lagi kay kanang basa. So amo nag-analyze dugo to siya, dili to siya kuan too big or something or basig too big to siya. I don't know. Basta ano. No. Why would people do that? True. Ipagbago mo, Mga addict. dagan ra ba kay mga kuan na Go karon back to sa drugs. dagan na daw kay mga kuan karon kanang namalik na sila mga anak sa Dibil. Ipagbago mo ay Mga anak sa daybill. una ninyo ba nga inyo bitong inyong future mapriso bitaw mo no di biya siya kanang diretso mo makagawas. As in. Di ba? Alam mo yung record. Like, oh my God. Hindi na siya proud. Kita kag mga proud. ikuan man related mo yung papasaw na sa mga ingana mga investigation sa nga mga kuan na yung mga ingana mga criminals mga street criminals ng mga kuan Okay. wala. Lahi ba na kung papagod? Lahi mo siya kadong sa PHQ siya sa provincial siya. Marag naka siya operations section, investigation. Aside sa katong nag-chief of police siya sa mga municipality. Wherever. Kanya nga na. Sige, mention pa para mabalan yun nila kung asa yun mo ako. Mabalan yun sa FBI dahil kung asa ka, unsa gid ka. Sige, sa pa nga chief of police mo, papa? What? Sina? Teres. Wala akong na-remember. Wala akong na-remember, Mrs. Pero diba, I don't understand good ay ganung lay mga ingan ang mga tao ba kanang maka-dare bitaw gud og kanang kanang makadungga ba kanang kung ako magudin ko even like the thought of like blood splattered on me like oh my God, it's so scary na gud to think. Different story ang kanang let's say for example, operahan ko. I don't know, Elsa. I'm so excited kung operahan ko or something like ibtan ng ngipon. Ako blood in general, I'm Or scared. kanang yeah, true. Kanang itong mag-bloodletting or kanang I really wanted to though dili kay siya gakakuan sa ako kay bayot lagi daw kuno ko. Basta bitaw mag-cheek na din ko sa back bitaw nga bayot siya ko na ko kanang third same sex and drama intercourse. Hoy, di na din ka maka-donate. So sa una maka-donate pa man ko. Or kanang bitaw kanang annual checks. Kanang annual blood checks. Uy, no okay na. Unsa ka uy? So na, sa sa call center ko sa bayot, muna akong pinaka kadlukan nga time sa year day kanang mga annual physical exam kanang mga ting CBC na bayot. Oh? Dapat na ko at least mga 2 ka friends na mag-support while kuhaan kog dugo. Mangito mi pa man ako ganan kay kuday ka ditong mag-flow gitong dugo. Nag-amaze ko ngatong wow, ingana ka paspas akong dugo. Ano siya day? Ano akong feeling? Ang pinaka scare na ko nga kuan bayot ay ang karon ang pinaka worst katong pag-apply og PR kay medical
Di alam mo siya CBC, tanan-tanan na magod siya. Unya, apil pa HIV testing. So, dako kay kuan Oo, bayot. dakong dagom. Oo. Sakit ba siya Ay, ano. Sakit siya pero it's so amazing. Mo ingon nga, please tell me if you're about to prick, okay? But I'm not gonna look. Just tell me, give me a signal para ma-expect na ako nga. Ano siya, okay, I'm gonna prick you now. Bitch, like, no. Yung gusto ka mananaw ka Annabelle? Gusto ka Scary. mo ato ka Annabelle? Gusto ka Okay, magsulsul? sana. Hindi mo siya injection. Hindi mo na siya injection sa Annabelle. Horror. Wala siya. Okay. Mga Amityville, ano? Uy. Ano, Amityville, mga Warren's Occult Museum. Why? Oh. Kana-carry ko na sila. Nung nangabutaan ni Dai, yan ta sarila. Ang mga Lagi, no? kriminal, mga kriminal. Nagidala ang kriminal ang multicab at ang jeep. Pero nakaabot sa criminal kayo sa pagsumbag si mga gani. Kay na-hold up sa mga jeep. Ay, oh, true. Connect kayo na. Clap, Ano wag ito niabot sa kuan fair hike ba na kanang dapat ang pliti sa mga estudyante ug mga tigwa nagsuko-suko na po sa mga pamiliti. SP, Ano, SP. SP. So una this is SP ay mo ID. Gabaan. Wa na ko ID. Gabaan mo Ang ka SP, SP. SP, di ba sa una? I think napagyapan karon. Mga mga... Oh, na man na. I don't know. Napa ba? Naa. Basta student o kanang regular size o kuan. Pero sa Senior. bus, nagina sa bus, gino ng SP kang sa bus. Kita yung ID. Ganahan ko sa Manila. Manila ba? Or I would say, hindi Manila. Quezon City. Joke lang. Diya sa Luzon, ana. Ato ko Bulacan. NCR. Diya ko sa Bulacan, dai. Di ba sa ato sa bukid kay kanang kuan, ang tiketero kay kanana galing kay ka sa music. Ano sila habot? Yung kito nila ila dyan. No. Ipangingkit. Silent. Bayot. Card. Unsa Kuan man bayot. Heat transfer, drama. Kanang tang resibo. Kanang What's that? murakag nag-swipe og credit card. Kanang resibo ba? Correct. Okay. Ang gana. Ano ganun? Ihatag na sa imo. Ay, di nakaslice siya insigida. Na siya slicer on its own. Kakaingon. Social lagi ni ko ang Victory Liner. Upgrade na sila. Ganahan ko. I remember the Victor Liner. Remember ko nga bus, kaya muna magsakyan gikan sa Pasay, pahingon sa Baguio City. Dako kaya siya nga company di ay. Bato ra makakuan siya, makaingana siya. Di ba na, online siya day. Pwede ra ka I think Gcash. No, wrong day ko. Dito sa Thailand, pwede ka mag-card sa imong bus. Pwede ka I think sa Sydney pod, of course. Okay. Ha? Dili. Di ba? Swipe sir ka card. Chick. Na kay bus card. Pwede ka mag-buy of Opal card or baski na mong debit or credit card pwede. Which is, I'm so happy here sa Bangkok kay pwede na ang Visa card at least sa subways. Although ilan na nang i-process pod sa SkyTrains pero so far wala pa. Pero sa SkyTrain online man imuhang kuan. Nakay train card. Marga pag sa Dubai, marga pag sa kuan. I think pareha man sa ato, di ba? And i-load na yung card. Oo, i-load na yung card. Nakay app, nakay points. Speaking of, kailangan na nako igasto ko mga points. Muna naka-perti sa ilan no kay nakay points kailangan na nimo igasto di nakagasto gyapon ka. Although feeling nimo naka-discount ka pero nakagawas ka kwarta. So daog sila. Sa mga mall, Sila gyapon na daog. Mga email ako, your $30 is about to expire. $30 voucher. Sayang Wow. Sayang ito sayangan gid ka mga hala ka gastuon. Ang hindi kay mas dako pa imo na gasto kay mas daog sila sa imo day. Che. True that. Speaking of si ganun lang mga pamamaraan. Unsa na tong take away na di ay kel? Kuno naman di ay. Mas arang-arang ni siyang episode. Take away ko isa ka humba. Charas. Pilay pliti kung ipakyaw padulong ko anong lechon. Ang rela. Yes. Humot kay ang motorela dahil lechon. Char lang. Or ang multicab. Tinuod. Mozzarella. Akong take away ani is
Ako take away ni is, kung sumbagon gani ka, ayun na pag shock, sumbaga balik. Ha, charot. Oh no, agad. Ayun pag shock, ayun pag kanong, what just happened? No. Oh my God, did it just happen for real? Awato na si Elsa ga, lakagun. Bukod ba yun? Ano ko kanaw na ano ko nga, unsa ka, pak? Pong. Ako pa naingon na, unsa ka? Pongkana Merasu. And I hope it will not happen to other people kasi dili siya nice nga experience. It's not good. And unsa inyo makuha? Because Yes. imagine yourself gardening. Garden na pag so good. Yeah. Garden na pag so good. Ngano to? Ngano ging mag-garden? Okay. Si Opal. Ngano mag-garden si It's Opal? important to stay. I will promise to stay with them until the last My last breath. Yeah. Gabaan. Hindi ko nga, yati na Ano ni na, gabaan na basically. ni Krishna. Dahil ko gabaan ni Krishna. So good. Gabaan yun dahil. Hi. Si Inday Krishna. Mm. Buta ka recover sa last episode mo na. Sorry na. Buta ka recover kang Krishna. Sorry na, gyud. Mato siya, oy. Sige, may ka-take away ba yat? Chares. Asa ko i-take away? Wa ko take away. Take away na ko is kuan. More to maybe learn to do martial arts for self-defense. Self-defense. I hope naman sa karon mga nanay mga kabataan nan sa tuang nanay mga karate, di ba? It's not taekwondo. But sadly, not every family can afford to. Exactly, true. Although na si Bo ba Pero na na yung pangalan? YouTube University, you guys, you can always learn from there. Dayon, yeah, it can happen. Kaya ako magud kinahitabo ko siya on a daylight. And I mean, lagi ko sa Anytime of the day. So, be Vigilant. I can't tell you what you have to Jealous. what you have to do, pero kuan lang. Yeah, true. Because it's like unforeseen events. But as much as possible, at least kabalo ka og self-defense. Although I cannot tell that on a high position right now. Kaya wala na ako na-defend akong self. Yes. You Diba? can do Miyagi-Do defense. Ha? Okay. What's that? Defense from Miyagi-Do. Do you watch that? Karate Kid? Cobra Kai. Cobra In Kai. Netflix. Gwapo siya. Charot. I love Murag yun eh. Cobra Kai. Cobra Kai, gwapo I siya. miss it. Na naman siguro another episode. Wala na. Butong finale ba? Ano Yun? na finale? Ang last nga season mo tilang finale. Which is so sad. Oo. Ana. Sige na, oy. Muli na mi. Hala, sige na mga suki. Charas. Sunod na po nga panahon, ha? Okay, ako si Chayong. Ug ako si Elsa. Kita-kita na punta. Dili lang sa... C. W. L. Checka. Y limit. Goodbye.